Yun no, may humming sound. Yo mga tol, we're back! And today, itatry natin i-resolve yung ating humming issue pagka kumakabig tayo papuntang kanan. So check natin if yung power steering pump natin ay kailangan ng i-rebuild. Punta tayo kay Boss Randy. Let's go! Okay mga tol, so ito yung mga kasama sa kit. So yan, may bearing, oil seals, and katakot-takot na yan, O-rings. Yan. Ayan yung kasama sa kit. Tapos meron na rin tayong hose para yan dyan. Tigas na kasi. So yan, yun yung mission natin today. Ayan, disassembly na, kinakalas na ni Boss Randy. Ito, yan, palitin na talaga. Alright. Yo mga tol, tip lang, itong hose na to, medyo important yan na palitan nyo when needed. Kasi pag tumigas yan tapos inaangat to, ito yung usually na napupunggal. Ayan, yun lang naman, tip lang. Yo. Yan, ito ang sekreto ng iwas tagas Oryx PSF. 8 years na nung ginawa namin yung kit before, wala pa rin tagas. Ito lang, sekreto. Yo mga tol, we're back. So ayan, after a few weeks nung ating rebuild, ito, double check tayo, wala namang leak. So mukhang all good yung ginawa natin dito, no? So yun yung result ng rebuilding ng ating power steering pump. Tsaka yung mga seals dito and kasama yung bearing dyan. Unfortunately, hindi pa din nawawala yung humming sound pag ako ay kumakabig. So yan, kung makikita nyo kasi dito sa ating power steering rack, meron tayong existing na leak. So I'm suspecting may kinalaman na dyan yung ating humming sound. So mukhang magkakaroon tayo ng phase 2 dito sa ating power steering issue. Doon sa phase 2, ang gagawin na natin, i-resolve natin yung leak dito sa ating power steering rack. Papalitan natin ito ating high pressure hose, and kung ano pang ibang component na pwede nating isabay, no? So unfortunately, hindi pa fully resolved, but
At least may nare-resolve tayong issue one at a time. Alright? Yo mga tol, so yun nga, we're back to the drawing board. Unfortunately, hindi pa nga fully resolved yung ating power steering issue. I'm suspecting sa power steering rack na ito since may existing leak nga. So, phase 2 ng ating rebuild or resolution sa issue na ito, i-resolve natin yung sa power steering rack. Palitan natin din ng high pressure hose kasi baka mukhang may defect na rin yun. May mga konting cracks na siya. So wag na natin siyang hintayin magkaroon ng any problem. Papalitan na natin kasi 24 years na rin naman. So yun nga, sa ganito hindi naman laging panalo. May mare-resolve na issue, you know, one at a time lang. May improvement naman, hindi lang fully na-resolve. So move on tayo sa next phase ng ating resolution. And thank you for your time. Thank you for watching. Kamot ulo tayo ngayon mga tol, pero diretso lang. So until next time, peace!